Hello ka-workmates! For today's video, I'll be teaching you how to pay your SSS contribution online. So, kung napanood niyo yung unang video ko, dun yung makikita kung paano gumawa ng account sa Bayad Center at kung paano i-load ang Bayad Center App ninyo. So, ang pagbabayad ng SSS online, kailangan may PRN ka. Kung wala ka pang PRN or hindi mo pa alam kung paano gumawa ng PRN, watch mo yung unang video ko tungkol sa paggawa or pagkuha ng PRN. Ang SSS contribution, pwede itong bayaran sa mga SSS tellering centers o kaya sa mga over-the-counter sa bangko or pwede rin naman siya sa online. Kapag online, less hassle, hindi ka napipila, hindi mo na makasalamuha yung mga tao, and at the same time, real time ang pag-post niya. Pero kung pupunta ka sa mga SSS tellering branches, asahan mo na yung mahabang pila dahil nga sa meron tayong sinusundan na protocols or health standards for COVID-19, ganun din sa mga bangko at over-the-counters. So kung interesado kang malaman kung paano magbayad ng SSS online, please keep on watching. Ito ang copy ng SSS contribution ko ngayong taon. Makikita dito ang month ng April ay wala pang hulog at ito ang babayaran ko sa video na ito. So una, punta tayo sa Bayad Center App. Enter mo lang yung 4-digit MPIN. Tapos, i-redirect ka niya sa Bayad Center App. So, yung app ko, niloadan ko na siya ng 2,500 para sa pambabayad ko sa SSS contribution ko. Since meron na tayong load at magbabayad tayo ng ating SSS, click mo yung Pay Bills button na ito. Pagkatapos, lalabas yung mga government agencies na pwedeng bayaran online. Meron din naman dito sa mga electricity. So, kung ikaw ay nasasakupan ng mga ito, pwede mo silang bayaran through Bayad Center. Pwede rin sa water. At mga cable and internet. Pwede rin siya sa telecommunications at marami pang iba. So, ang focus lang natin ang pagbabayad ng SSS. So, punta tayo sa SSS Contribution PRN. Pindutin lang yon. Payment Reference Number or PRN. So, ito yung generate natin sa SSS mobile app or sa SSS website. Pwede mo siyang i-type. Pwede rin siyang i-scan yung barcode. Ako, kinuha ko siya online. So, meron akong screenshot ng PRN ko. So, i-type lang natin yan. So, type lang natin yung amount. Tapos, yung mobile number natin. Kasi dito na ipapadala kung successful yung ginawa natin or nabayaran na yung SSS natin. So, next natin. So, yan. Makikita dito yung biller, tapos yung fund balance mo. So, kung okay ka na dyan, click mo yung proceed. Tapos, yan. So, mag-reflect dito yung payment summary mo, yung payment reference number, mobile number mo, yung amount. Meron silang system fee na 5 pesos. So, in case ko, 2,400 yung babayaran ko. So, may system fee na 5 pesos. Kaya ang babayaran ko is 2,405. Yung system fee, ito ay katulad parang service charge na binabayad mo dun sa pagpaprocess nito. Yung Bayad Center App pala, yung pinakamababang system fee or convenience fee compared sa PayMaya. Yung PayMaya kasi 10 pesos ang service fee niya or convenience fee yung tinatawag. Kung credit card naman, yung convenience fee niya is 1.75%, nasa 25 pesos yung convenience fee niya. So kung may Bayad Center ka, medyo mura na siya, 5 pesos siya.
And then less hassle din, and then real time din yung posting. So kung okay na to, click mo yung Pay Now. And then, ayun. So, nabawasan na yung account ko. Tapos, check natin. So, transaction history. Yun, lalabas ang transaction history na tayo ay nagbayad ng SSS contribution. Pwede mo naman to screenshot for your reference. Ayan. Kung gusto mo siyang makita, may marireceive ka rin namang message galing kay Bayad Center kung successful yung transaction na ginawa mo. So, ayan. So, mag-message siya ng ito. Thank you for using Bayad Center App. So, status niya completed. Okay? So, after nyan, kung gusto mo makita kung posted na siya sa SSS mo, visit natin ang SSS website. Type lang natin dito yung SSS. Ayan. Submit. Tapos, mata lang sa inquiry, then contribution. Ayun. So, dito rin sa akin, reflected na yung 2,400 na butal for the month of April. Ayan. Pwede natin siyang screenshot. Ganun lang kadali magbayad ng SSS contributions mo online. So, hindi ka napipila, less hassle. Real-time yung posting niya. Kasi minsan sa mga SSS tellering at sa mga bangko, yung posting niya medyo may konting processing day pa para mag-reflect siya. I hope na may natutunan kayo ulit sa video na ito. Kung may mga gusto pa kayong video tutorial or may mga concerns kayo, please comment down below. Please like my video, subscribe, and hit the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod kong uploads. Maraming salamat and God bless!